bumili po ako ng maraming tsokolate. No, this one is for Tommy. Like for the house, guys. Itong dalawa. Yan, maglagay man kami ng mga candy, mga chocolates kasi dito sa bahay. No? The only person that like to pick some chocolates here, me, Tommy, and there is one visitor that love to pick something. If she come here, Brenda. Candy, you know. I have, dito, candy. So, ito yung mga chocolate ni Mister. So, ilagay natin ito doon. Bigat nito, guys. Konti lang talaga yung damit, bilhin ko. I'm going just to bring some 7 pairs of clothing. And 7 underwears. And 1 bra. To go to the Philippines. So, ang daming chocolate, guys, na ating dalhin. Papuntang Pinas. Yun, ang dami. Makamura ka, guys, ng mga ganito doon sa mga wholesale. Makamura ka. Wholesale, right? BJ's, right? No, it's what it's called, wholesale club, but it's not wholesale. Yeah, so, yung mga BJ's, Costco, ganun. So, yun. Bumili ako. And then, ihati-hati na lang ba, ganun. Kasi marami naman tayong mga pamilya, guys. So, hati-hati na lang ba. Hating kapatid. Ang dami kong mga pamangkin na ang ulit-ulit ng good. At saka ito din, mix siya. So, konti lang yung gamit na dalhin ko kasi for sure, mag-overweight tayo kapag we have to bring a lot of gamit. So, ito, masarap ito, guys. Hershey Nuggets and Hershey Miniatures. Iba't ibang klase. Ito din siya, mga mix din ito. At bumili din ako ng alib para sa mga kapatid kong babae na may mga dysmenorrhea. Sakit sa ulo. Sakit sa ulo, ganun. Masarap ito. Oh, paborito ko to, guys. It's my favorite. Maybe I will eat some of this. Ferrero Rocher. Ferrero Rocher. Mahal ito, guys. Tag-sale sila. $13 na lang. So, lumabas po ako, guys, kasi meron akong naririnig sa labas. At yun, so, nagdala na lang ako ng flashlight. Baka hayop yun kasi marami talagang nagdidig sa aming yard. So, kung tao man or hayop yun, mayroon tayong magamit pang pukpok ba itong flashlight kasi ang tigas nito. At dahil namili naman si Tami ng prutas, guys, ating itong i-juice para naman may makain itong ating Mr. Copido. Guys, ang buhay ni Inday Mary is nasa bahay. Pero alam nyo, ang saya-saya lang kahit nasa bahay. Anito po tayo maglinis ng Kasi sobrang dumi nito, no? Nasa gilid ng kalsada. Bumili na naman siya na galing sa kalsada. Yung nagbinta, yung mga street vendor sa city ba? So, kailangan natin siyang linisan kasi kahit sino-sino lang humawak, tingin-tingin, ganun. So, linis-linisin natin, no? Nudnurin. Alam nyo, bakit hindi naman natin kinakain yung nito, balat. Pero, pag i-juice natin, yung germ, ambak man yan doon sa juice. No? So, kaya, kunin na natin bago sila tatalon doon sa sa mga juice na makukuha natin. Kasi, katulad lang yan sa banana, guys. Yung banana, alam nyo ba, ang daming nagsuggest na kailangan mo siyang hugasan bago mo siya kainin. Alam nyo, kasi ang dumi-dumi yung balat na yan, no? Kahit saan-saan nalagay, ganun. And then, pagkatapos, kapag kakain ka ng banana, ang mangyari, i-open mo, and then kakainin mo habang andun pa ang balat. Kanya ang bilat. Ang balat, and then pagkatapos, yun, the germ will jump into the banana. That's why you have to wash the banana. And no one really listen because we especially, pero pag nasa mountain ka, it's okay if you are just harvesting it from the tree, from the puno. Pero if that banana is traveling all over the world or somewhere else in the market and on the floor, and then somebody's touching it, and all the germs is just there. The same thing with everything. Guys, English ako dito para maintindihan Mr. Bana because he eat banana too. I told him to wash. He make fun of me. Kasi daw bakit daw iwawash ko yung banana. Ganyan na mga anak ko talaga. Pero nasa bukid ka, okay lang. Oy, kasi hindi naman yan nakatravel kahit saan. No? Pero pag nasa ganito, yung mga bili-bili ka sa market, ganun, sa mga palengke, adoy guys, nasa sahig yan, ang dumi-dumi, pinapahid-pahiran lang, kahit sinong humahawak. O, di ba? Isipin na lang natin yan, ganyan. So, kaya hugasan yan bago kainin. Yung mga galing sa merkado, galing sa palengke na dumi-dumi. Yan, may mga palengke iba na sobrang linis, pero linisin pa rin natin. No, so kaya, how much is this, honey? How much when you bought this one? 10 oranges for $5. 10 for $5? Yeah.
And how much is this in the store? Get $8 to $9. Are you sure? Yeah. Ano kayang mangyari kay Mr. No kung iiwan ko na naman siya ng isang buwan? So, nag-worried ako kasi pa-summer na. So, sana okay lang siya. Hala, oh, this is so cool. I like it. I like it. I like it. All right, you know what that means? Honey, I like it, love. Yeah, right. It's really easy. Nice, love. Easier on your wrist. Yeah. Hold the hip. Yeah, thank you, darling. Oh, give me a kiss. Thank you. You're like, oh, mine only cost $5. Yeah, mine's gonna make your wrist feel better. How much is this? $20? I think it was $31. I think it wasn't expensive, but So si Tommy bumili ng maraming ano. Ito yung asawa ko, once he have something in his mind, he will do it. Without even thinking, what is this for? What are you gonna do this for? No, I just wanna buy it just because I wanna collect it. Just because I know what it's for, and you wanna store it without water. And I told you put water in it that we can use it just in case we don't have electricity. You know, we depend on electric to get some water from our well. Pangalawang batch na po ito na binili ni Mister. So, ang yung una, guys, siya yung naglinis. So, ngayon, nilagay niya sa cabinet kasi gusto niyang mag-store ng water. Gusto niyang mag-save ng water. Gusto niyang meron siyang mga extra water na glass daw ang lagayan, hindi plastic. So, which is okay naman. Ang problema dito, guys, binili niya, guys, tinago sa cabinet, walang tubig. So, kaya sabi ko dong, anong klaseng pagsisave ng tubig ito kung hindi mo lagyan ng tubig? So, kaya si Inday Milian, sabi ko, yun kanina, before ako naghugas nito, nilagyan niya ng tubig, guys. Kalukuhan man itong mag-save daw ng water pero walang tubig. Pinagluto ko si Mister, kaso palpak, mayroon ako nakalimutang isang ingredients na dapat i-mix dito. Kaso talagang makakalimutan naman si Inday Milian. But anyway, keep on watching kasi masarap pala talagang ganito. Where's that? I'm gonna just do it later together. The cream. That you don't. Okay. the cottage cheese. No. Tikman natin, guys. Masarap siya, guys. So, idagdag na natin ito kasi hindi din natin ito magagamit. Kasi hindi kami dito ni Tami cream cheese. No, so idagdag na natin.
Todo effort talaga si Inday Miriam na pagluluto sa dinner ni Mister para naman maging masaya kasi nga palagi kasi itong nasa trabaho at andito lang tayo sa bahay at pagdating niya wala tayo talagang niluluto guys. So kaya ngayon day off niya no. So gumawa na ako ng paborito naming salad na oregano. Oh, oregano ba to? Arugula pala guys, arugula salad with cheese, tomato, onion, and lime, oil, at saka konting suka. Yun lang siya guys, masarap na yan guys, promise. And of course, bumili din ako sa tindahan ng stuffed mushroom at paborito yun ni Tami. It doesn't say tomato. Tomato bouillon. There's no tomato. Hold on. The bouillon I can't find. Tomato bouillon is I cannot find. I've been looking. Tomato broth. Bouillon, eh? Same thing. Ang pasta, ang sarap din. So with like maybe 2 big tomato. You know, big tomato. And more garlic. I think like that. So garlic, 2 big one.